natin. Tapos doon na kami rito sa may Starbucks Twinlakes. Video sir. 한국 사람, 한국 사람. 예. 한국 사람. 예. 예, 가세요. 예. Kami kasama ko si wife, si boss Brad. Wife number 10. Kasundan namin na mag-breakfast dito sa Starbucks baka naman. Napopromote si Starbucks. Dalawang bread. Dalawa. Oo nga, sa akin one bread. Hindi, ay, two bread ako. Yan, two bread. Dito pag gagalito sa labas, espresso ba? Bawal nga seryoso eh. Surpresa. Di pag nasa labas ka magda-dine, anong tawag dito? Outdoor. Pag nasa labas na, di magkakapi ka. Alpreso, tawin natin. Alpreso. Fresco. Yun. Fresco yung Alfresco. Ayun yung buwan na si Starbucks ka. Tawag dito, Alfresco. Alpreso. Bawal yung seryoso. Alfresco. Sa mga mas. Joke lang mga mas. Alfresco. Hindi mo alam yun eh. Hindi ko alam yun. Walang po yun. Ba't ka nagtanong? Kaya para humabala. Ano hindi yun sa akin? All I wanna do is entertain you. All I wanna do is entertain you. Never mind my long clown face. Shout out. Uy! Shout out sir! Pasaport sir, Master Clean Motovlog. Do is make you smile. All I wanna do is make you smile. Alam. So ito paano mga master ka, katatapos na namin mag-breakfast dito sa Starbucks sa Twinlakes. So ang next pit stop natin saan tayo? Skyway. So nagbabalak sila sa Skyranch. So kita-kits tayo mamaya, Skyranch tayo.
Nakatulog ako. Nakatulog ha. Grabe, lalakas yun. Ano nagyan? Wala, surrender. Surrender, sige na ya. Kailangan yung dito po sa ano, kailangan yung dalawang bola na yun mag-stay sa loob ng pot. Para Ah, makakuha ka. pareho sabay. Hindi pa, magkasunod. Two Magkasunod. consecutive. Pato consecutive. Ah, okay. Kaya kaya yun sir, madali lang. So ito mga kamasa, dito na kami, nakapila na kami rito sa Sakayan, papunta ng Sky Eye. Ayun, ito kami sasakay. Ayun, ito kami. Hindi kayo nakabahan? Out, chef! Ay, oh. Yun o. Ay. So dito mga kamasa, dito na kami sa Sky Eye sa loob. Parang cubicle na yan. Lamig naman. Hindi, meron dito may open na sa labas. So yung kasama kasi may kahinga rin. Pinakabahan ka. Uwi na tayo. So mamaya, papakita natin yung yan, taas. Malabo eh. Maganda dito ah. Ayan oh, parang makita ka lang sa kamera. Ayoko na. Ayan oh, taas. Kantok naman dito. Tama-tama. Ha? Tama-tama. Robert Costa. Ito? Ito? Bakit? Hindi, taas eh. Ako, mas gusto ko roller coaster. Nakasakay ka na ba? Oo, hindi ko gano'n. Uy, chichi! Parang nag-skydiving pa lang ito. Hindi ko naramdaman na napunta tayo sa tuktok. Hindi, kanina yung dito tayo. Nasa tukto ka doon. Ay, ganun ba yun? You to let me say this again. Yeah, you seem to forget Mabilis ako. every 10 seconds. Yeah, we both know I'm not asking you to come. Si ano, si Green ano? Green Soldier! Welcome to my channel. Thank you, Green Soldier! Shoutout, sir! Ilan ba? 100. Okay.